Hello guys! Nanganak yung mga aso ni Chow Chow. Nandito nga. Tignan mo. Tapos aalisin ko siya dyan. Kasi hindi siya nakakaalis. Kaya aawakin ko siya. Tingnan natin. Tingnan ko. Sasarayo ko na. Saliin mo. Oo. Makagat ka. Tingnan natin. Ilan yung anak niya? Tapos, Ha? Ilan yung anak niya? mamugas ako guys. Intayin nyo. 7 yan. Anim yung anak niya. Bilangin ko na yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na. Ay, 1, 2, 3. 7? Ay, 6 oh, 6. Ma, tignan mo yung isa doon na white siya sa ulo niya. Katulad ni Chow Chow na. Ciao. Chow Chow, awa. Nakita po niyo ba yung mga guys? Ako. Spider-Man! Kaya pala yung nakita niyo po, kinuha ko yung inalis ko yung ano doon, kukuha kami ng salasa. Oo, Dito ka, mano kay Sierra. Hindi maabot, kaya aakyat ako. Huwag kang aakyat siya. Pwede ko maabot. Ilang, Oo. jump! Kaya. May, Ay, wag mo na yan. Dirty na yan, dirty. ay ta, may nakita akong maliit, kaya kinuha ko. Ay ta pa, may isa pa. Hanapin ako. Hanap ako kahit yun. Napapano ka niyan? Kumakanta ka. Kanina naisipan pala naming umalis. At eto na nga, palabas na kami. Wala lang, mag-stroll lang kami. Dito lang yan sa Bamban. Kasama ko nga pala si Boy Basic at si Boy Laway. Yes, mare, nakamotor lang kami. Lakasan lang talaga ng loob. Kaya nasabi ko yun dahil wala naman akong lisensya. Konsensya lang ang meron ako. Char! Alam nyo ba mga mare, parenting is not easy. Kabira, kabud na ako mumaging English, charot. Paano ba naman? Bawal doon, bawal dito. Diyos ko, bubulyo ka, bubulyo. Balik. Baboy! Wah, mga tinitid. Baboy! Yes, ko Mario Cocaine videographer too. May talan. Talan, make it. Yan, talan. Baka kalikot mo kayo. Malikot din. Nanu, kamo. Free video na. Wag ang ganon. Kita nyo guys? Oh. Teka po. Ayun yung isang tao lumalakad. Kala ko, ano yan? Dito, gagawa na pala. Higit niya. Oh, tsura na yung kaiket. Bakit niya? Tsura yun. Tapos yun. Halfway and sugar rush. Ayun, pangit! Nakikita niyo guys. Nanaman na city. May nagbabay. Doon! Right. Kahit may nagbabay. Hindi ko alam. Ang gagawin.
Anong show? Nasaan? Oh my! Ang dami naman, ang daming ano doon. Tapos papunta namin doon. Ayun na. Patdan ke. Wah. Why do I try